Hi po, good afternoon po. Why don't we start? Okay lang po ba? Audible po ba ako? Yes, audible po ako. Double check lang po. Okay, good. Okay, so for today's topic nga po, ayan, continuation tayo ng simplex method and this time po tayo ay pupunta na sa minimization naman po, yung objective function niya. So last time po, again, just a recap. So may finalo tayong steps in solving simplex method. Ito nga po is inserting slack variable or surplus variables for writing the objective function and the constraints into in a standard format similar to this one or in a standard equation, and then we're able to put or to establish our initial tableau or initial simplex tableau, and then from there may sinunod tayong steps. Una, hanapin yung column, determining sa column yung highest positive. Yan, and then yung ratio, right-hand side, divided by the column. After nung ratio, madidetermine na natin yung optimal or yung ating pivotal row. After nung row, ayan yung row, yung kulay red, mag-create na uli po tayo ng new table, and then we'll be using yung calc function to fill up yung ating mga values sa table. Okay? And then, yun, magkakaroon tayo ng iteration hanggang mahanap natin yung optimal solution. Malalaman natin yung optimal solution depende sa kung anong function niya. Kung ang function niya dito is maximization, dapat yung Cj minus Zj, baliktad to. Zj minus Cj must be less than or equal to 0. So, dapat ito po ay less than or equal to 0 pag maximization. And then, pag minimization naman po ay dapat greater than or equal to 0. And then to analyze yung table, ito po, for example, this is a final table. Not sure. Okay, this one is a final table. Ayan, makikita natin, optimal na siya kasi yung Zj minus Cj is less than or equal to 0. Nakikita naman natin dito sa last portion. And then to determine yung mga hinahanap nating decision variables, we have x1. Yung right-hand side naman po yung ating titingnan. Okay, so for this case, x1 is equal to 1, x2 is equal to 1, and x3 is equal to 1. And then yung ating z, or yung ating optimal z, so let's say your objective function is maximizations, then that will be the maximized, or the maximum objective, that is 13/2, ito po siya. Okay? Okay, and then yung other variables natin, yung mga slack, so hindi naman natin nakikita dito, therefore 0 siya. Pag 0 ang ibig sabihin ng slack, fully utilized po yung ating resources or yung ating constraints. Like for this one, if we substitute yung ating x1, x2, x3, ayan, substitute lang po natin dun, we can come up with a 0 difference between the left-hand side and the right-hand side. Okay? Question so far? Okay, cool. Okay, so let's proceed po dito sa minimization problem. So sabi ko nga po nung inintroduce natin yung simplex method, we have several approaches in solving minimization problem. The first one is yung big M method, second one is yung two-phase method, yung third one is the dual simplex method. Pero sabi ko nga isa lang sa mga yan yung aking ituturo. Kasi there's always another way para mas masimplify yung ating gawain, which is yung Excel solver or any solver application. So, I decided na wala sa mga ito yung susundin ko. We'll create a new approach. Okay? So, pinakita ko naman sa inyo yung tatlong videos on how to solve these three. And sa mga nakapanood po ng videos na shinare ko sa inyo or yung YouTube link na shinare ko sa inyo, alin po ang pinakamadali para sa inyo na approach to solving minimization problems? Anyone po? Napanood nyo ba guys yung video? Guys? Hello? Hello po?
Ayun. Once again, napanood niyo po ba yung video na shinare ko sa inyo or yung YouTube link? Opo. So, kung titingnan niyo po, alin po dun yung pinakamadaling approach? Big M, two-phase, or dual simplex? Okay, dual. Mahaba din po. Lalo na po yung two-phase. Ang Big M, ang problema naman dito sa Big M, may inintroduce kang M or a certain M. Halimbawa dito, parang ang mangyayari sa kanya ay may minus MR. So, kung ilalagay natin siya sa tableau or sa ating table, ganito po yung magiging itsura niya. Yung ating Z, and then yung X1, X2, X3. Tapos pagpunta po ng R, may M dito. So, pag dito yung M sa CB at saka sa B, then ito yung R. Di ba mahirap i-multiply? So, may mangyayari halimbawa, 4M plus 10. So, mahirap i-determine yung highest column or yung ating magiging pivotal column pag ganyan yung case. Pag naman two-phase method, masyadong mahirap. And then pag dual simplex naman, parang nakakalito siya kasi from yung sequence natin na column, then ratio. Ang mangyayari sa kanya is ratio muna ang uunahin, tapos column. So medyo, again, baka malito. Kasi yung aking diniscuss nung una sa maximization, ito yung sequence. Column, ratio, and then row. Ito po, ratio, then row, and then column. So, parang hindi ko masyado itong ituturo, yung dual simplex. Itong two-phase, ito kasi ay parang minimization, tapos dadalhin mo sa maximization. So, ilang tables yung minimization, tatanggalin natin yung R or yung artificial variables, and then so-solve natin siya maximization. So, medyo komplikado rin. Then, big M, yun nga, ito yung problema. So, with that said, gawa tayo ng sariling atin. Okay? Okay. So, let me just... sige, sulat ko na lang ulit. Sige, delete ko na to ha. Okay. So, once again, gagawa tayo ng sariling ating approach to solving minimization problem. Okay. So, syempre, start tayo dun sa basic examples. Okay, basic muna tayo. But I think this one ay good na to answer some of the cases. Okay, so let's say for example, we have this equation or linear programming problem. We have a goal to minimize z is equal to 5x1 plus 4x2 plus 3x sub 3. And then subject to the following constraints, x1 plus x2 plus x3 is equal to 100. Anong ibig sabihin po nun? Kailangan po, halimbawa, ito yung 50 plus 0. So, dapat po equal siya sa 100. Hindi labis, hindi kulang. Malinaw po. Okay. Then, we have x sub 1 ay dapat less than or equal to 20. X sub 2 ay dapat mas malaki kaysa sa 30. X sub 3 ay dapat mas maliit kaysa sa 40. And then, the non-negativity constraints, x1, x2, x3 greater than or equal to 0. Okay po. Okay. Ngayon, syempre, i-introduce muna natin yung mga variables. Let's start with this one. Convert muna natin. So, kung natatandaan nyo, pag ang sign ng ating constraint ay ganyan, ganyan, and then ganyan, ang ating gagawin dito ay plus S, ito po ay minus S plus R, then ito ay plus R. R, S, refers to the slack or surplus variable. And then yung R, it refers to the artificial variables. Parang for placement lang yung ating R. Okay?
Okay po. So, ang mangyayari po dito, dahil nga po siya ay equal sign po yun, dadalhin muna natin sa standard format, standard form. So, ito po ay mangyayari x1 plus x2 plus x sub 3 plus r is equal to 100. Okay? And then, ito pong isang ito, yung less than or equal siya. So, plus s naman po. So, ito ay sorry, we have x1 plus s1 ay equal sa 20. Okay? And then ito po, dahil siya ay greater than equal, ito naman po ang ating gagawin. Greater than equal. So we have x sub 2 minus s2 plus r. So pangalanan natin yun as r1, ito r2 is equal to 30. Okay, and then we have x sub 3 plus s sub 3 is equal to 40. And then ibig sabihin, marami tayong variables. We have x1, x2, x3, s1, s2, s3, r1, at saka r2 ay greater than or equal to 0. Ngayon, ang standard form po ng ating minimization ay always a maximization function. Ibig sabihin, lagi po pala nating dadalhin siya sa maximization function. So, to do that, kailangan natin i-multiply lahat sila by -1 or simply negative z is equal to negative 5x1 minus 5x minus 4x2 so on so forth. So, tanggalin ko na to. Ayusin ko lang. So, ang mangyayari po dito is a maximization of your z, negative z, kasi minultiply natin sa -1. Once again, ang standard form po ay dapat laging naka-maximization function. So ito po ay negative 5x1 minus 4x sub 2 minus 3x sub 3. And then i-introduce na natin yung mga variables dito. So once again, plus pag s, nagawa tayo ay 0, kagaya ng ating mga naunang lectures. Ayan, sorry, hindi ito. Ayan, dito, di ba, ginagawa natin plus 0 plus 0. Okay. So, ganun din yung gagawin natin dito. Plus 0s1 plus 0s2 plus 0s3. Ngayon, medyo yung trick na ituturo ko sa inyo ay parang big M method. Ano? Instead na i-introduce natin yung letter M, gagawin natin ay magle-let tayo ng value na napakalaki. Napakalaking value. For example, 1 million. Okay, isulat natin. Or, yeah, 1 million. Ligay natin 1 million. Okay, minus nga. Tapos lalagay po natin ay minus. Minus 1 million R1 minus 1 million R2. Sir, pwede po ba yung 100 lang? Walang problema. Okay lang po na gawin nating 100. Pero ako, para may consistency, ginagawa ko siya palagi as 1 million. Kahit na anong value masyadong malaki. Ayan, para ma-quantify natin. Ano? Okay. Ngayon, kung natatandaan nyo dati, pwede naman, 'di ba, ilang bang variables na nadagdag natin? S1, S2, S3, R1, R2. Ibig sabihin may 5 additional columns tayo. Tama? And then pwede naman natin siyang ma-simplify. Ma-simplify yung ating column. Papaano po? Kung natatandaan nyo to guys, yung greater than equal, nagdagay tayo ng R2. Pero pwede rin naman po pala siyang i-convert natin into a less than or equal. Okay? Ano pong ibig sabihin nun? Para pong magiging ganito siya. Negative x sub 2
less than or equal to negative 30. Nagets? So instead na dalawang variables po yung ating gagawin, gawin na lang nating isa. Okay, pwede po yun. So ang mangyayari, ito po ay pwede pa nating i-convert sa mas simpleng equation na negative x sub 2 plus s sub 2 is equal to negative 30. So, ibig sabihin, hindi ko na kailangang mag-introduce doon ng r sub 2. And then, r na lang siya. So, ito, r na lang siya. Okay, ito, wala ng r sub 2. Questions? Nagets po yung ginawa natin? Again, ginagawa yun para ma-lessen yung number of variables. Pwede naman, mamaya ipapakita ko po sa inyo yung yung isa na may R2, yung isa na walang R2 dito sa Excel. So yan, sinolve ko na rin po siya kanina. Okay. Ngayon, dalhin natin siya sa table. Pa-follow lang natin yung dating steps. Sige, kunin lang natin yung dating steps. Okay, copy. Ayan yung dating steps. Okay. So, okay na to. Okay na to. Punta na tayo sa table. And then we have a table which will look like, okay lang. Okay lang ilagay ko dito sa kabila. Medyo mahirap eh. And then erasing ko to. Dito ko po sa banda dito ilalagay yung ating table. Sana siya. Okay. And then ilalagawa na tayo ng table. We have Z. We have C sub B, coefficient of the base. Then we have the base. We have X1, X2, X3. Ano pa ba? S1, S2, S3, and then we have an R. After ng R, meron tayong, ayan, hindi maganda yung ating ginawa. Sige, dito na lang sa kabila kasi masyadong mahirap. Ilagay natin to. Okay, kakopy ko to. Punta dito sa kabilang page. Background. So, nilipat ko lang po, Ayan. Okay. Okay, gawa tayo ng table. Sa banda dito ko ilalagay, then we have J, CB, B, X1, X2, X3, S1, S2, S3, and then right. And then we have the right hand side. Then ilalagay ko po muna yung mga values nitong sa taas. We have 1, negative 5. X2 to. Negative 5, negative 4. Again guys, pag nagkamali ako ng sulat, pa-notify po agad kasi isang maling sulat po, mali na lahat. And then we have negative 1 million. Okay? Ayan. And then ilalagay ko po dito, once again, lahat ng mga nasa dulo. So ilang lines to, ilang constraint? 1, 2, 3, 4. 4 constraint. 1, 2, 3, 4. Okay? So lahat ng nasa dulo, itong si R, si S1, itong si S2, at saka itong si S3. Again guys, pag hindi po nakaka-follow, pa-stop po ako. Okay, so we have R, we have S1, S2, S3. Ang R natin, 1 million, 0, 0, 0. Then guguhitan ko na siya dyan.
Ang pangit, okey. Ayan, okey na 'yan. Okey, and then fi-fill up pa natin 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1. Right hand side is 100. 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 20. And then S2 natin is 0, -1, 0, 0, 1, 0, 0, -30. And then 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 40. Okey? After po niyan, hahanapin na natin yung CJ. Again, pagmu-multiplyan lang po natin. So, I have here 1,000,000, 1,000,000, then ito 1,000,000 din. Then ito rin isa 1,000,000. Yan, puwede namang 100, walang problema ano. Sige, gawin nating 100. Basta ang ano, ang case dito is hangga't maaari ay as big as possible. Okey? Pero for now, gawin nating 1,000,000, okey lang. Then we have 0, 0, 0, 1,000,000, and then we have 100, 1,000,000. Okey? Oh, sorry, this is negative. Negative din po. So ito ay negative, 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 and then negative. And then we have CJ minus CJ, -5 minus ito. So again, may Excel file ako, doon ka na lang i-wo-work. So ito po 'yan. So far, nakikita niyo? Okey, so kinuha natin ito po, sum product lang po. So pareho lang din naman. So magre-result siya ng 9995, 9998. Dalhin natin dito. 599, masyadong mahirap. 996, and then so on so forth. Okey lang ba dito na lang ako mag-work, guys, para medyo mabilis? Okey lang? Kasi hindi po masyadong maintindihan dito, eh, 'pag sinulat ko, kasi masyadong malaki po yung value. Okey lang po? Okey, tapos i-follow na lang natin ano. So ayan. So ang ginawa dito ay ayun nga po, pinag-multiply lang sila. -1,000,000 times 1 plus 0 times 1 plus 0 times 0. So nag-result po siya sa -1,000,000. Then gagaya na rin po nung sa iba, gano'n din po yung functions. And then ZJ, ito po yung Z natin, ima-minus po dun. The result po is positive 999,955. Okay? 995. And then gano'n din po dito sa iba. Ngayon, optimal na po ba? So kung babalikan po natin yung dati, masasabi nating optimal, ito po, nasaan yun? Ito po, 'pag ang objective function natin ay less than or equal ng max, 'pag max po ang ating objective function, less than or equal. Pero 'pag min, greater than or equal to 0. Okay? So, dapat po pala dito, ayan, ayan po, kung mapapansin niyo yung dati nating mga lectures, hinanap natin yung pinaka, maliit na value, 'di ba? Kagaya nito. Okay, so kasi ito po ay nagma-maximize tayo. So maximize dapat po ay less than or equal. Pero sir, 'di ba minimization function po tayo? Okay, minimization function. Pero bakit po sir, less than or equal pa din? Kasi guys, kinonvert na natin siya sa maximization function. Okay? Nung nag-standard form tayo, ginawa na natin siyang maximization function. Okay? So, ano nangyari dito? So, pipiliin natin yung highest value. So, nahanap natin 'to. Okay, balikan natin siya dito sa
Ayan. So, sulat lang natin para 99997 web 000. After po niyan, isa-select natin. So, dapat po ito ay less than or equal to 0. Okay? Okay po. Again, ito po ang magiging function niya. So, less than or equal to 0, highest po is ito. Okay? And then, nahanapin natin yung ratio. So, ito kasi divide by 0, ito cancel din. Kasi divide by 0, ito cancel din. So, matitira na lang natin is itong isang ito. 20 divided by 1. Okay? Aha. Hold on. Parang may mali akong ginawa. Sala nga ako ng bilog. Kasi dapat, ayan, yun yung problema kaya ayusin ko na nga to. Ayusin ko lang to, yung sulat ko dito. Kahit nakatagilid. Okay, so we have 99995, 99996, 999970000. Ayun. And then dapat po ay ito. Kasi nandun yung 99997. Ito guys, void na. Ito ay 40 divided by 1. Ito po ay 100 divided by 1. So pinakamaliit sa ratio, ito pong S3. Okay? After nyan, gagawa ulit tayo ng another table. Siguro, palalakihan ko ng space. Dito ko na lang ilalagay. WebZ, CB, B. And then we have X1, X2, X3, S1, S2, S3, R. And then right hand side, lagay ko lang muna uli yung mga values. -1, -4, -3, 0, 0, 0, -1 million. And then ito po, the same pa rin, -1 million R, 0 S1, 0 S2, and then mangyayari, ito po ay -3, X sub 3. Okay? So, ang mangyayari po dito, yun pong sa calc natin sa calc, So, punta ulit tayo. Sorry, gawa muna tayo ng equation dito sa side. Okay. So, once again, ito si A, B, C, D. So, si D yung uunahin ko. Si D ay i-divide ko sa 1. Then ito, lalagyan ko ng minus sign. Then D over 1. D over 1. D over 1. And then, i-multiply ko yung kanyang values doon. Okay? So, meron tayong 1, 0, 0. 1, 0, 0. Okay po? So, ito po pala ay, again, pwede naman nating manu-manuhin na lang. A minus D po pala to. Ito ay B na rin. Ito ay C na rin. Then ito ay just D. Agree? Again, sinimplify lang po natin para instead na magpipindutan tayo sa calculator, ay madaling i-manual na lang. Okay, unahin natin po to. So, yung D, ikakopy ko lang pala. Okay, so ilalagay ko lang 0, 0, 1, 0, 0, 0. Oops, sorry, mali ito. 1, 0, 40. Okay, then yung C, ito pong C ay kakopy ko lang din pala yun. So 0, -1, 0, 0, 1, 0, 0, -30. Then yung B,
Ika-copy ko lang din pala po yung column or yung row B. 1, 0, 0, 0, sorry, 1, 0, 0, or 20. Ayan. Then yung A po, A minus D. So 1 minus 0, 1. 1 minus 0 is 1. 1 minus 1 is 0. 0 minus 0 is 1. 0, 0, 0 minus, ayan po, 0 minus D is negative 1. Then 1 minus 0 is 1. And then 100 minus 40 is 60. After po niyan, calculate na uli natin yung CJ. Ito, ikakopy ko na lang po uli para mabilis tayo. So, ayan. So far, ito po yung mangyayaring result. Okay. So, ito po ay 1 million. Ayan, 1 million. Ito po ay, sorry, negative 1 million po ang tama dito. Then, ito po ay negative 1 million din. Ayan po. Sorry. Okay. Ayan, ito po siya. Ayan, ito po. Okay. And then, dito naman po is 3. Sorry, negative 3. Then, dito ay 0. Dito ay 0. Dito ay 1 million. Sorry, 1 million. Ayan. 1 million minus 3,99997 pala po to. Then, ito pong sunod ay negative 1 million. Then, ito po, guys, ay 60 times negative 1 million plus 40 times 3. Okay, so yan po siya. Okay, ay minus, sorry. Mali po pala ako dito. Okay. Ayun, dapat po yun ay negative 3. Then equal, ayun, 6,120,000. The same din po nito. Okay? So, tingnan ulit natin, double check. Negative. Okay. After po niyan, CJ, oh, hold on. Okay, nawala po. Ayan, nag-grade 2. Ayan. CJ minus CJ. So, gayanin ko na lang po to. So, ito po uli siya. The same naman po so far. And then yan. So, kung mapapansin nyo dito, sige, sulat lang natin na para mabilis lang. Then you have, then 0, 0, 0. Then, ito po ay, sorry, mali ito. Okay, hold on. Ayun, sorry, tama po pala. Ito po ay negative. And then, ito po ay 0. After po niyan, again, less than or equal to 0, not yet optimal. Okay? After niyan, hanapin natin yung highest. Positive. And then, erasure natin. So, ito ay 60 divided by 1. Ito out na. Ito out na din. Then, ito ay out na din. Bakit po out to? Kasi po negative.
value. So 0 and then negative po ay bawal po. Okay, after nyan, so automatic, ito na po yung ating papalitan na value. And then makikreate tayo ng another table. Okay, so ilagay natin si CB, CB, and then X1, X2, X3, S1, S2, S3, then we have R, then right hand side. Okay, and then ito po ay magiging negative 4, X sub 2, then ito po ay 0, S sub 1, ito po ay 0, S sub 2, then ito po ay negative 3, X sub 3, and then calc function na po ulit tayo. Okay, let's derive the calc formula. So ito po si A, B, C, and D. Ang bagong variable po natin ay si A. Ito pong portion na to. So si A po ay i-divide natin sa kung ano po yung nasa pivotal column niya. So A divided by 1, minus, minus, minus. Lalagyan ko ng A divide 1, A divide 1, A divide 1. Okay? Then i-multiply ko siya sa kung ano yung nasa kanyang pivotal column. So we have 0, negative 1, 0. And then, again, para hindi na tayo mag-calc function, pwede naman natin siyang paliitin yung value. So ito ay A, ito ay B, ito ay C. Guys, sorry, ito ay C plus A. Then ito ay D na lang kasi 0 times A ay 0. Okay, so ayan, may mas maikling way, hindi na tayo magka-calc function. So A po natin, gagayanin lang natin sa previous table, 1, 1, 0, 0, 0, negative 1, 1, 60. Ang B, gagayanin din natin sa dating table. We have 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 20. Ang C ay madadagdag yung A. 0 plus 1, 1, negative 1 plus 1, 0, 0 plus ganyan, 0, 0 plus 0, 0, 1 plus 0, 1, 0, 0 plus negative 1 is negative 1. Then 0 plus 1 is 1. And then negative 30 plus 60 is 30. After nun, yun din naman tayo. Andi, gagayanin natin sa dating table. So we have 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, and then 40. After nyan, kakalculate na ulit natin si CJ. CJ po, so negative 4. So ito po ay negative 4. Okay? And then ito po ay negative 4. Negative 4 din po. And then ito, negative 3. Ito, 0. Ito, 0. Negative 4. So again, ensure lang natin negative 4 times negative 1 plus negative 3 times 1. Para sigurado lang, 1. And then we have negative 4. Then ito po ulit, isa pa. Negative 4 times 60 plus negative 3 times 40. Negative 360. After po nyan, kakalculate natin si CJ minus CJ. Negative 5 minus negative 4. So ano pong result nun? Negative 1. Then negative 4 minus negative 4, 0. Negative 3 minus negative 3 is 0. 0, 0. Then negative 1. Negative ganyan. Negative 1 million minus negative
ganyan is negative 9999996 and then so on and so forth. So, lahat ba sila less than or equal na? Yes, less than or equal na sila. Ibig sabihin, optimal na. So, kung babalikan natin, ano po ang ating x1, x2, x3. x1 natin, wala po dito. So, 0. x2 natin, right hand side, 60. x3 natin, 40. Then, ang negative, z, optimal, is equal to the negative of negative 360 or z optimal is equal to 360. Nagets? Again guys, parang magbo-boils down tayo dito. Di ba max of negative yung ating hinahanap? Ibig sabihin, ito po ay negative of the negatives. So, ina-negative natin siya. And then, makukuha natin yung 360. Questions? Solve natin through Excel. Again, ito po yung kanyang solution na ginawa ko. The same lang din naman. Okay? So, tingnan natin kung ano ba ang kanyang result. Web X1. Okay, hanggang X3. Lagyan ko lang siya ng border para makita natin. Lagyan ko ng kulay. We have the objective function. 5, 4, 3. Then equal sum product. Dito po. F4 ko, ilock ko lang. And then ito. Then, i-bold ko lang siya. Copy. Extend ko lang. Then cons 1, sorry. Constraint 1, 2, 3, 4. So, kukunin lang natin to. 1, 1, 1. Then, dapat equal siya sa 100. Then, we have 1 ay dapat less than or equal sa 20. And then, we have 1 dapat siya ay greater than equal to 30. Ito ay less than or equal to 40. And then yung ating non-negativity, ilagay na rin natin. Walang problema naman na doon. Then, greater than or equal to 0. 0, 0, 0. Then, dapat ito ay 1, 1, and then 1. Extend lang natin yung formula. Okay? Okay. So, punta tayo yung data. Solver. Yan yung okay. Tama yung ating lagay. Then, minimization. Changing variables. Constraint natin ay ito ay equal sa 100. Then, add itong sunod less than or equal dito. Add itong sunod greater than or equal dito. Add itong sunod is less than or equal dito. Add ako itong lahat ng ito greater than or equal dito. Then, okay. Then, simplex. Then, solve. Oops, may mali akong ginawa. Okay, tama to. Saan po? Sorry. Ito. Thank you. So, change ko lang. So, dapat siya ay greater than equal. Ayun. Then, solve. Yun. The same. Questions? The same po Questions po?
Nakakalito? Ang difference lang naman po nito ay mag-i-introduce ka ng malaking value. And then yun, negative nga lang. Ano? Questions. More problems? One more? Isa pa pong problem? Okay. So, try natin to. Okay, minimization ulit. Yes, minimization tayo ulit. So, ito guys. Or hanap na lang ako ng problem na mula sa books natin. Cation. Ito kasi guys, kung titingnan niyo yung book, medyo mukhang nakakalito, ano? Kasi ang dami niyo nakikitang matrices. Pero kung titingnan niyo, simple lang naman siya. Diga. Ayan, akala natin yung halimbawa itong mga function na ito ay mahirap intindihin. Pero it's just a summation. Ano? Yun, nakalagay lang sa bracketing. Okay. So, tingnan natin yung isang sample dito. Yung madali lang. So, ito nga pala yung big M method. So, kung mapapansin nyo, nag-introduce siya ng letter M. Ayan. Ayan o. So, medyo komplikado siyang tingnan. Ito na lang. Nako, 4 na variables. Okay lang, walang problema. Okay, ito may nakita akong issue dito pero tingnan natin kung ano ibig sabihin. Okay, so I have the minimize. Okay lang magdirekta ako sa standard form. Standard form na agad tayo. Okay. So we have the maximize of z is equal to negative 4x1 Okay. So, kung mapapansin nyo siya, greater than equal, ano? Tama? So, convert natin siya. So, negative x1 plus s1 is equal to 5. Negative 5. Ayan. Sorry. Ayusin na natin yun. We have negative 5 and then negative 5 and then negative 2x1 plus x sub 2 minus 5x sub 3 plus x sub 4 plus s sub 2 is equal to negative 1. And then we have negative 2x1 minus x sub 2 minus x sub 3 minus 3x sub 4 plus s sub 3 is equal to negative 10. And then x1, x2, x3, s1, s2, s3 ay greater than or equal to 0. So ito ay plus 0s1 plus 0s2 plus 0s3. Ayan. Okay. So yan. Ito yung special case dito kasi tingnan natin. Okay. Web J, C, B, and B. Okay. And then web x1, x2, x3, s1, s2, s3. And then we have the right hand side. We have negative 4, negative 3, negative 2, negative 5,
Okay, kulang pala. Then we have 0S1, 0S2, 0S3. Ayan, may issue to eh. -1, -2, -3, -1, 1, 0, 0, -5. Oops, sorry, sala. Okay, and then -4. Di ba ang CJ natin? 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Tama? And then 0. Tingnan nyo to. CJ minus -4 minus 0. -4, -3, -2, -5, 0, 0, 0. Kita nyo yun? So, di ba, less than or equal to 0, dapat. Kasi nag-convert tayo sa maximization function. Tama? Okay, so ano ngayon? Ano nangyari? Wala tayong optimal na. Parang lumabas optimal na, tama? Okay. So ito yung problem, isa sa mga problema dun sa technique natin sa pag-convert. Yung pag ang lahat kasi ay kinonvert natin at hindi tayo nagtira kumbaga ng artificial variable, ganito yung mangyayari. Okay, parang dead end. Okay, kaya hindi advisable na lahat ng constraints ay i-convert or i-multiply siya sa -1 at tatanggalin yung artificial variable. Kasi the expectation is pag nagmi-minimize ka, dapat palaging may artificial variable. Else, dead end tayo. Okay? Pero, i-introduce ko sa inyo yung isa sa mga ways pa kung paano siya i-solve, which is yung tinatawag nating, pag ganito guys, again, dead end tayo, pwede naman natin gamitin yung another technique na tinatawag na dual simplex. Yung kanina, guys, tinawag natin siya as big M. Ito parang big M. Yung tayo ay nag-introduce ng malaking value. Tama? Ng R. Pero itong case na to, dahil nga walang R, again, no R, no artificial variable, nagets? Walang artificial variable, pwede tayong gumamit ng another technique which is ang tinatawag nating simplex. The difference lang ng simplex, ng dual simplex ay ganito. Mag-i-start siya sa ratio. Hahanapin mo yung row, saka ka pupuntang column. Ito yung ordinary simplex ordinary. Ang ordinary simplex, pupunta muna tayong column, hahanapin natin yung ratio, saka natin hahanapin yung row. Okay? So, yun, nagsashuffle lang yung ating process. Pero, almost the same pa rin naman. So, once again, pag ganitong case, gagamit tayo ng dual simplex. So, ayan. So, may example ako dito ng dual simplex. And then, we have to take note of the right-hand side. Dito naman po, if the right-hand side
is greater than or equal to 0. So, dito sa ating right-hand side, hindi pa siya optimal. Tama? Kasi lahat sila ay negatives. Okay. So, sabi ko nga mag-start tayo sa row or ratio. Actually, parang mas tamang gamitin yung row eh. Ayan. Ayan, oo, mas tamang gamitin yung row. Okay, let's start with the row. Kulay. Ayan. So, ang hahanapin natin dito is, kagaya ng sample natin dito, sorry, tataas ko lang siya. Ayun. Yung pinaka mataas na negative. Highest negative. Okay, so ano po ang highest negative? Negative 10. So, magpipick up na po ako ng ating, ayan. Okay? Ayun, may mali nga ako sa step. Baliktad ako. Sorry guys, ayusin ko lang itong step ng ating dual. So, mag-start tayo sa row. Again, highest negative. Pupunta ako sa ratio. Then, saka ako pupuntang column. Okay? Okay po. So, yung ratio natin is dapat less than or equal to 0. Okay. Then, pupunta po ako dito sa ratio. Sa ratio po ay itong, okay, i-note natin dito. Ang ratio po is yung minimum. Okay? Minimum ng absolute value. Okay. Ayusin natin. Okay. Familiar naman kayo dun sa ganitong sign, ano? Absolute value. Cj minus Zj minus Cj divided by yung row, yung selected row. Okay? So, ano po ang ratio nito? Negative 4 divided by negative 2. We have 2. Negative 3 divided by negative 1. We have 3. Negative 2 divided by negative 1. We have 2. Negative 5 divided by 3. Absolute value. So, hold on, tingnan natin. 5 divided by 3. Kailangan lang naman natin ng 1.6. Lagay ko ng 1.6. Then 0 or out na siya. Hindi siya dapat kasali kasi divided by 0. And then 0. So once again, hanapin natin yung ratio ay minimum. So pinakamababa sa kanila, which is itong x sub 4. So isa-select natin siya. Dito po, column na tayo. Okay? So once again, itong dual simplex nangyayari lang pag walang artificial variable. And then optimal siya if the right-hand side ay greater than or equal to 0. Okay, proceed tayo. Sige, itatabi ko lang siya ng konti. Okay. Then I have CB, then B. And then we have X1. Okay, so ito po, i-retain natin. 0S1, 0S2, then negative 5, X sub 4. Pero guys, ito po ay pwede rin naman nating isolve with an artificial variable, yung may plus R. Walang, the same lang din naman yung step. Maya may ipapakita natin sa Excel para mabilis-bilis yung process. So, ayan. So, ito naman po, the same lang din po yung gagawin natin.
So we have A, B, sorry, kailangan kulay blue. We have A, B, and C. So si C po yung ating ka-enter lang na variable. So i-divide natin siya sa 3. Ima-minus. C divided by 3. C divided by 3. Then i-multiply natin siya sa negative 1. Multiply natin siya sa 1. So magkakalc nga tayo dito. Okay. So proceed tayo sa calc function. So alpha A plus alpha C divided by 3. Dito po siya. Then alpha B minus alpha C divided by 3. And then alpha C divided by 3. Okay. Then press calc function. A, negative 1. C, negative 2. Ito po yung C. Then B, negative 2. Negative 5 thirds, negative 4 thirds, negative 2 thirds. Negative 5 thirds, negative 4 thirds, negative 2 thirds. Double check natin. Okay. Then calculate tayo. Negative 2. Negative 1. Sorry. Isa ulitin natin. Calc. Okay, ayun. Negative 2. Negative 1. Then 1. 7 thirds. 4 thirds. Negative 1 third. Then calc function ulit tayo. Negative 3. Negative 1. Negative 5. 10 thirds. 14 thirds. Negative 1 third. And then calc tayo. Negative 1. Dapat po ang result nito ay 0, 0, 1. Then 3. Then 1. We have 0, 0, 1. So tama ang formula natin. Then S1 calc 1, 0, 0. 1, 0, 0. Then calc function ulit tayo. 0, 0, 1. 0, 1, 0. Then calc function 0, 1, 0. 0, 1, 0. 1 third, negative 1 third, 1 third. Then calc function ulit tayo. Negative 5, negative 10, negative 1. Negative 2 over 3. 7 thirds. Negative 10 over 3. Ayun. After nyan, proceed na po ulit tayo sa next step, which is kagaya po ulit nito. Raw po ulit tayo, highest negative. Ano po ang highest negative dito? 25 over 3. 25 over 3 ang highest. Oh, sorry, sala ko nang ginawa. Okay, yan. Okay, pero syempre, ilagay muna natin yung, nakalimutan ko ilagay yung CJ. CJ minus CJ. Okay, so we have here negative 10. 10 over 3. Ito po ay 5 over 3. 5 over 3. Negative 5, 0, 0. Negative 5 over 3. Then, negative 5 times negative 5 times negative 10 over 3.
50/3. Okay. So, after po niyan, hanapin na natin yung CJ minus AJ. So, -4. So, medyo mahirap po dito. -4 AC. -4 minus 10/3. -22/3. Then, -3 minus 5/3. Ano ba yan? -3 minus 5/3. 14/3. And then -2 minus 5/3. -11/3. Then 0, 0, 0, 5/3. After nyan, ratio. Then ratio. Ayan. So, ito na po tayo sa ratio. Negative. Sorry, medyo mahirap na yung ratio kasi maraming fraction divided by -5/3. 22/5. Next, 2. And then we have -11/10. Pa-double check na lang po ano. Then we have 5 here. Okay. So after nyan, kailangan daw po ito ay less than or equal to 0. And then hindi pa rin po siya optimal. So ano po ang pinaka maliit sa kanila? Sa lahat ng, sorry, hindi pala yung negative. Kasi naka-absolute value. So pinakamaliit sa kanila is 11/10. So siya po yung ating isa-select. Okay? Ayan. After nyan, itutuloy po ulit natin. Bagong table ulit tayo. Then 0, S1, 0S. Sorry, hindi pala siya 0S1. Ito po ay mangyayaring -2 x3. Okay, after nyan, ilagay po din natin sa x1, x2, x3, x4, s1, s2, s3. Then we have the right hand side. Okay, and then fill upin natin ulit yung table. Similar process po tayo kagaya nung dati. We have A, B, and C. So, ang ating ka-enter lang na variable ay si A. So, i-divide ko siya sa medyo komplikado, -3. And then, i-multiply natin siya sa -11/3. Then, -1/3. Okay. So, kung mapapansin nyo, medyo komplikado na siya kasi nagkaroon na ng fractions. Ano? Hold on po. Okay. -11. Ito po. Ito. Yun. Dapat 14 siya. Tama? Dapat po 14 po siya. Ayun. Okay. Any more questions? Okay. So, ito na mahirap. Okay na bang gawin ko siya sa Excel? Kasi parang
Sa pagsusulat natin ang hirap na yang tingnan, eh. Ano, guys, okey lang? Dalhin ko na siya sa Excel? Okey lang po or tuloy natin dito? Tiisin niyo na lang yung sulat. Okey, so sige dito na lang. Medyo mahirap kasing pindutin sa Calcio ano, so patulong na lang po ako dito. Okey, -5/3. Okey, nadodoble ko. Isa pa, -5/3, -4/3, -2/3. 1/2, 5/6. Ayan, na-delete na uli. Sige, Excel na lang tayo guys, kasi ang hirap magpindot. Yung pagpipindot sa Calcio ang medyo komplikado. Pero kung ito po ay imamano or mahirap kasing magki-click dito ano, kung ito'y puwedeng dalawang kamay walang problema. Pero medyo komplikado po yung pagpipindot guys, yun yung medyo mahirap. Okey, so i-solve ko na lang siya dito. Okey, center ko na lang tapos pakita ko na lang yung mabilis na steps. S2, -1. Again guys, kina-copy ko na lang ha, kasi takaw oras and then masyadong mahirap na siyang pindutin talaga sa kung kung dito sa Calicue yung gagawin ko. Pero guys, yung ito ay again kung sa blackboard tayo or sa papel, walang problema po yung pagsusulat. Okay, so ito po yung ating unang table ano. So once again,
in here, we'll use less than or equal na lahat. So, we'll use dual simplex. Okay. So, once again, dapat ito ay yung B or yung right-hand side ay greater than or equal to 0. Ayan. Okay. So, first is hahanapin nga natin. Ito po, highest. Select natin siya. And then, yung i-ratio natin ay dito po sa baba. Yung ZJ divided by ito po, kaso naka-absolute value. Ayan. So, highest po. Okay. And then, yung pinakamababa, so siya po yung pipiliin natin. After po nyan, kakopy ko lang siya dito. I-remove ko lang yung formula. Okay. So, double check lang natin yung function. Okay po. So, kagaya po kanina, yung formula natin, the same lang din naman, ano. I-derive, kunin ko lang na po ito. Yan po yung formula natin. Okay. Okay. So, si A daw, equal yung dating A, ima-minus ko yung C, which is ito, na naka-divide sa 3. Then, i-multiply ko daw po siya sa negative 1. Okay? Ayan. So, kung napansin nyo, nagpa-fraction na siya. Kagaya po nung ating dito sa Jamboard. Okay. And then, equal sa B minus C divided by 3. Ita-times ko daw po siya sa 1. Enter. Okay. After po nito ay equal sa C divided by 3. Ayan. Sorry. Ito, nakalimutan nating palitan. Ito po ay negative 5 at saka x4. So kung mapapansin nyo, 16, 667, tama naman po ito, 50/3 is 16.6667. Okay? So medyo mahirap lang po talagang isulat dun sa Jamboard kasi naka-fraction na. After po nyan, so-solve na natin yung row. So highest negative po tayo ulit. Again, sige, i-note natin. Highest negative. Again, not yet optimal. Okay, and then ratio po. Ang ratio natin is RHS divided by EN. Okay. Ngayon, malalaman natin, ito po ulit. Tama naman po yung ginawa natin doon. Ito po, 11/10. Okay, which is 1.1. Okay, after po niyan, ika-copy ko ulit siya. Again, ito po ay lowest positive. Ika-copy ko na lang ulit. Again guys, we're doing this para mapabilis ng konti. And then para mas makita nyo rin. Okay, so ito i-delete ko lahat. Check ko yung formula ulit. And then yun, tama naman yung formula. Ang entering variable natin ay x sub 3, which is ang kanyang numerator or ang kanyang numerical coefficient is negative 2. Okay.
After nyan, yung kaninang dinerive nating value, ito po, copy ko na lang. Okay, or pwede naman nating ilagay ulit. Remove natin to, remove natin to. So, ang ka-enter lang na variable ay ito, a divided by, ito po, -10/3. Okay? Or pwede ko na lang siyang ilagay equal a divided by ito, f4. Ayan. So, tama naman po yung kanina rin natin. 1/2, 1, and 5/6. Okay. Then, equal b minus, ito po, ipaliitin na natin, ano, plus 14 times a divided by 10. Ayan. -3. Ano yung kanina? Sorry, 1 po. Double check ko lang. Baka may mali akong ginawa. Okay. Cancel si 3. 14/10. Double check ko lang po. Ayun. Sorry, may mali nga akong input dito. So, equal b minus 14 times a divided by 10. Ayun, okay na siya. Then lastly, equal c minus, ito po, cancel si 3a over 10. The same lang din naman po nung kanina. Bakit po 5/6? Mali na naman yata po ng type. 3 cancel minus C3. Okay, hold on po. Double check ko lang. Equal, sorry. Erase ko muna to. So, equal yung dati minus okay. Ayun, mali nga po yung input ko dito. -1/3, -3a over 10. Okay, hold on po. 3a, which is ito. -1/3, -1/3. Okay, bakit dito? Saglit lang po ha. Check lang natin. C minus a divided by 10. Ayun. So, sorry, may mali lang akong input kanina siguro. And then, extend lang natin. Okay, which is ito dapat ay 0. Ayun. Actually, ito po, times 10 raised to, dapat yan ay 0 eh. So, ilagay ko na lang 0. Okay, after nyan, not yet optimal. Gawa po nito. So once again, this is the highest negative. And then, i-ratio po natin. So, yung ratio natin ay ito, divided by yung row. Okay. So, ano po ang pinakamababa sa kanila? Ito po, 11. Okay. Bakit po hindi as 1?
Kasi kung S1 iikot lang uli tayo, kaalis lang po nung S1 eh. So gamitin natin or ito pala may S3 dito. Ayan. Sorry. Dapat po wala na 'to eh. Sorry, naiisama ko sa computation. So dapat hindi na po 'to included. Kasi parang yung kanina yung sa ratio, yan lang po yung kasama. Okay, so yan lang po. After po niyan, sorry, i-delete ko 'to. Next table po ulit tayo. Correct ko lang yung formula. And then, no fill. Okay, and then, okay. Pinalta natin si x sub 4. Okay, pinalta natin siya ng x sub 1. Sorry, x sub 1 ay negative 4. X sub 1. And then dito po, okay. I-delete ko lang muna to. Double check ko lang to. Ayun, tama naman ang formula. Okay, so dito naman po tayo. So ito ang A, B, and C natin. So ang kararating lang po ay si C. So si C po ay i-divide ko sa negative 0.5. Then ito po ay ma-minus ko yung negative C over 5. Ganon din po dito. Okay, and then i-multiply ko siya sa 0.5. Then ito po ay i-multiply ko siya sa 1. Okay, so yan po yung function niya. Again, kinuha lang po dito. So equal dating A minus C divided by negative 0.5 and then times 0.5. Oops. Bakit siya hindi gumana? Sa x of 1. Okay, thank you. So, ayan, extend lang natin. Then equal B minus. Ito po ulit. Sorry, lagyan natin ang parenthesis. Ito po, divided by negative 0.5 times 1. Enter. Ayan, then equal C divided by negative 0.5. Okay. So, ayan. So, kung mapapansin nyo dito, ano na ang result natin? Optimal na siya. So, parang ang lumalabas dito, x1 is equal to 5. Double check ko lang itong isang to. Okay. Then, x2 ay equal to 0. x3 ay equal to 0. Then, x4 is equal to 0. And then, z natin ay ibabaliktad lang ulit natin, 20. So, try nating i-solve siya gamit yung solver. Then, dito yung objective function niya. Okay, objective function is kunin lang uli natin to. Okay. Sorry, yung book na lang ang ating screenshot.
Okay. 4, 3, 2, and 5 equals sum product fixed. Okay, and then cons 1. Okay, 1, 2, 3, 1. Then greater than equal to 5. Then 2, negative 1, 5, 2, negative 1, 5, negative 1. And then 1. And then 2, 1, 1, 3. Then 10. Then lagay natin yung cons 1 to 4. 1, 1, 1, 1. Greater than or equal to 0. And then ito po ang data, solver, minimize, function, lahat ng to ay greater than or equal sa lahat ng yan. Then okay, simplex, then solve. Ayan, so hindi, may 16 pa pala. Okay, tayo nasa 20 pa lang. Ayun, sorry. May nalimutan yata ako dito. Ayun, kita ko na. Yes, x2. Okay. So, ito yung result natin, 16.93. Tayo po ay nasa 20 pa lang. So, isa pang table tayo dito. May na-miss ako. Ano po yun? Dapat po ito ay less than or equal to 0. Okay? So, whereas dito po, makikita nyo. Okay, hold on. Tama naman na. Less than, hold on, baka may decimal place na naman. Wala. Okay. Saan tayo mali dito? Okay. So, 20. Nabitin eh. Yung ating result. Wala namang mali. Sige. So, ito guys yung ating dual simplex. So, kung mapapansin nyo, parang ang nabitin, hanggang 20 lang tayo. May mas mababa pa pala sa kanya. 16.93. So, somewhere here, may ginawa tayong mali. Ay, kung hindi po ako nagkakamali ay sa bandan dito. Kasi kung mapansin nyo, ni-replace uli natin yung x4. So, may input ako ditong mali. Ayan. So, nevertheless, gawin natin siya in a long way, yung hindi po simplex, yung traditional, which is, yun nga pong ating naunang lecture. Ito po. So, once again, ito po ay nangangailangan ng artificial variable. So, lalagyan natin siya ng artificial variable. Okay. Tingnan natin dito. Copy ko ulit siya. Copy, paste. So this time po, hindi natin siya i-convert lahat. Kasi kung i-convert natin siya lahat, mawawala yung artificial variable. So, ano pong ibig kong sabihin? Ganito po. Mangyayari po uli, max of z, negative z, is equal to negative 4x1 minus 3x2 minus 2x3 plus 5x4. And then we have the subject to. Okay, so introduce natin po. So once again, pag ganito po ang sign, minus s plus r. So ito po ay x1 plus 2x sub 2 plus 3x sub 3 plus x sub 4. Ito po yung mahabang method, ano? x1. Ayan. Then we have 2x sub 1.
minus S sub 2 plus R sub 2 is equal to 1. And then we have 2x1 plus x sub 2 plus x sub 3 plus 3x sub 4 minus x sub 3 plus R sub 3 is equal to 10. So, mangyayari po dito, plus 0s1 plus 0s2 plus 0s3 minus 1 million R1 minus 1 million R2 minus 1 million R3. And then we have x1, x2, x3, s1, s2, s3, r1, r2, r3 is greater than or equal to 0. Okay, yung iba po, guys, yung iba, ang ginagawa nila ay kahit isa lang sa mga equation, nilalagyan nila ng artificial variable. Basta isa sa kanila may artificial, the rest kahit wala na. Yung the rest, itong dalawang ito halimbawa, pwede natin gamitin yung ginawa natin dito na minultiply natin sa -1. Okay, again, that will help us in reducing the number of variables. Okay, so again guys, isosolve ko na lang siya sa Excel kasi hindi po makikita natin yung values. Bibilisan ko na lang 'to. Kasi guys, ipapagawa ko na lang din 'to sa inyo. Okay. So, mag-i-insert ako dito. Okay. So, and then tatanggalin ko yung kulay. X1, S2, S1, R1, S2, R2, S3, R3. Then right-hand side. Then 0, -1 million, -1 million, -1 million. And then dito po ilalagay natin sa R1, R2, R3, and then yung classic approach na natin. -1 million sa kanilang lahat. Okay. And then dito po, -1. Okay. Dito po, sorry, 1. Then 0, 0. Then 0. -1. 1. 0, 1. Sorry, -1. And then 1. We have 5, 1, and 10. And then ito, i-delete ko. Okay. Then delete ko tong ratio. Ayun, sala uli ng formula. So, ayan siya. Ayun, sum product lang naman po, which is pinag-multiply. Hindi ko ginawa siya sa Jamboard kasi alam kong may malalaking values. Okay? So, ano po yung next step natin dito? Guys? Okay. So, once again, titingnan natin yung value. Dapat po siya ay ayun. Less than or equal lahat. And then ipipick natin uli yung highest value, which happens to be this one. After nyan, hahanapin natin yung ratio. So ito out na kasi negative. Okay, and then pinakamababang ratio. And then gagawa tayo ng bagong table. Double check ko yung formula. Okay. After po nyan is fill up natin yung table. Gagamitin ko na lang po yung, guys, ito po yung technique natin. Okay lang po yan na gamitin nyo. Pero ako po, medyo mas sanay akong dito yung aking gagawin. Okay. The same lang naman din po ito nung formula na kanina. Oops, sorry.
Mhm. Okay, and then magiging na po itong x4 at saka -5. Okay. So, yan po yung result natin. The same naman po. Highest. Okay, hold on. Ayan, may lumalabas na nga. Okay, ito yung problema. Okay. So, ayan po. Highest po natin is ito. Tama? Highest ng ZJ minus ZJ. After po niyan, i-ratio natin. So, ito out na kasi negative. Ito na lang po yung matitira natin. Again, negative po to. Yung dalawa. So, hindi na natin isasama. And then, saselect natin sila. So, guys, ito, hindi naman ako magbibigay ng ganitong problem kung hindi siya isosolve sa Excel, sa solver. Ano? So, pinapakita ko lang po ngayon sa inyo kung paano siya isolve. Kasi masyado na malalaki yung values. Okay? So, ito magiging siyang x sub 3, then -2. And then, ito muna unahin ko. Ayan. So, after yan, ito naman po. Okay, hold on. Mali ang formula. Yes. Okay, so S1, input natin yung S1. Then ratio. Then divided by S1. Lowest. Okay, so once again, yung ratio po, kung titingnan natin dito sa dating discussions natin, asa na siya? Ayun. Yung ratio po ay dapat lowest. Okay, kaya po pinili natin yung 1.75. After po niyan, ikakopy ko ulit. Enter. Ito ay mangyayaring 0. Ito ay S1. Ito, i-delete ko yung mga values. Pati ito. Okay, correct ko yung formula. Medyo mahaba yung steps natin. Then 0S1, tama, 0S1. Then ito, i-divide ko dito. Okay, and then ito, dati minus ito times F4. Okay, and then ito minus, sorry, hold on, sala ako ng ginawa, times F4. Okay, sorry, tanggalin ko muna pala yung kulay niya. Okay, yung formula, okay naman tayo. And then, ayan siya. Formula, double check natin. S1. Mhm. Bakit kaya?
Saan ako nagkamali dito? Something is not right. So kung mapapansin nyo dito guys, optimal na siya. 'Di ba? Mukhang optimal na siya. Pero yung result ay masyado pang mataas. Nag-e-exist pa yung R dito, yung ating artificial variable, which is supposedly hindi dapat siya mag-exist. So something is not right sa ginawa ko. Sige. So ganito na lang, ipa-assignment ko na lang 'to habang i-chine-check ko. Ano, okay lang ba yun guys? So again, just try to solve. Iso-solve natin 'to, babalikan natin 'to next week during our recitation. But for now, may error ako ditong ginawa sa formula. Kasi magkaiba pa rin po siya ng result sa ating solver. Ang solver natin sobrang baba na. Ano? So, ito guys, ilagay ko na lang siya sa assignment. Just try to solve. Kasi hindi ko siya magawa dito ngayon. Okay lang po. Ito mas magandang isulat sa papel kaysa sa isulat natin sa Jamboard or sa isolve sa Excel mano-mano. Ito yung ginawa niya . Saan tayo nagkamali dito? Okay, siguro. Sige, check ko na lang. Okay. Sige, isang sample pa tayo guys. So ito, balikan natin siya next meeting. Okay lang po? Yung problem na yun. Ito po, balikan natin siya next meeting. Kala ko kasi kayang isolve dito ng mano-mano sa Excel. So, isusulat ko na lang siya, no choice sa kamay. Okay? Mano-mano. Okay. So, ayan. May access naman kayo dito sa Jamboard, ano? So, you may try po na isolve to. Kasi hindi ko alam kung saan ako nagkamali dito. I see. Alam ko na. I see. Mali ang sign ko. Pero hindi Dito pa rin negative 5. Negative 5 pa din. Siguro sa sulat ko lang yun. Ayan. Sige, titigan ko lang muna uli siya kung paano ko i-solve. So, sige, isang sample pa tayo. Okay lang? Okay. So, pass tayo dun. Okay po. So, once again, isang sample pa tayo na minimization. Alang medyo komplikado. Two equations. Ito guys, kita na. Sorry, ang pangit ng problem. Sige, ito na lang isa. Kailangan kasi guys, 3 decision variables.
Ayan, mas okay 'to. Okay po. So, ito siya. So, again, lalagay natin uli siya sa standard form. Okay, so I have your maximize of negative j is equal to negative 2x1 minus 3x sub 2 minus 5x sub 3. And then we have the constraint subject to the following, 3x1. So ito, mukhang okay naman siyang gamitin, ano? Plus 10x sub 2 plus 5x sub 3 plus s1 is equal to 15. Then we have 33x sub 1 minus 10x sub 2 plus 9x sub 3 plus s sub 2, 33. And then we have x1 negative kasi papalitan natin yun ng sign. Or siguro wag na, hayaan na lang natin. Optional naman po yun, ano? Wala naman talagang rule na kailangan siyang baguhin or hindi. Plus x sub 3 minus s1 plus r. Okay? Then equal to 4. And then x1, x2, x3, r1, sorry, r S1, S2, S3 is greater than. So ito hinayaan natin na may plus R para magamit natin yung function na to. Kailangan kasi ng artificial variable. Okay, so ito yung ginagawa natin kanina. Rather than mag-proceed tayo sa dual simplex. Okay. So pag ito po ay walang fraction, gawin din natin yung dual simplex. Okay lang? Okay. So ito po siya. So, sorry, lagyan natin dito. Plus 0s1 plus 0s2 minus. Siguro okay na yung 1,000. Wala namang epekto. Okay. And then z. Sorry, S3 to. We have negative 2, negative 3, negative 5, 0, 0, 0, negative 1,000. Okay, and then lahat ng nasa dulo, S1, S2, and then R, 1,000. So, again, 1,000 na lang yung nilagay ko para hindi masyadong komplikado yung number. Wala namang problema dun. And then we have 0, and then 0, x1, 3, 10, 5, 1, 0, 0, 0, 15, 33, negative 10, 9, 0, 1, 0, 0, 33. And then 1, 2, 1, 0, 0, negative 1, 1, 4. Bago po ako guys mag-proceed, i-solve ko muna siya sa solver para at least alam ko na solvable siya. Okay, isosolve ko muna siya sa solver. X1. Kasi baka tayo mag-proceed, hindi pala siya solvable. Or masyadong alangan yung value. Okay. 3, 10, 5 less than or equal to 15. 33, negative 10, 9 less than or equal to 33. Then 1, 2, 1 greater than equal. So 4. Then 1, 1, 1
then 0. Okay, and then solver muna. Minimize decision variable. Then add greater than. Okay. Pag saktong value, proceed tayo. Okay. Ayan, buti hindi tayo nag-proceed. So guys, kung mapapansin nyo dito, solver cannot find a point for which a constraint are satisfied. So ito, kita nyo yun? So, kailangang ayusin ko yung mga values. Sana naintindihan nyo yun. Ano? Again guys, pag nag-solve ako, ayun may error. Hindi daw makita yung feasible solution. So pag tayo nag-proceed dito, wala rin mangyayari. Okay, so ayusin lang natin yung konting values. So gawin ko tong 3. Sana solvable na siya. Ayun, solvable na. Okay, so pinalitan ko lang po yun ng 3 para maging solvable. So once again, dito po ay ginawang 3. Double check lang, 3. Okay, so ang answer niya 0, 1.5 and then okay, then CJ tayo. So we have 3,000. Then CJ minus CJ. So ito ay 998, 997, sorry, 1997. Sorry, ano yun? 5. Okay, 5 siya. 99500 1,000 and then 0. Oh, sorry, negative to. Mali ako ng sulat. Okay. So, yan, nalito na ulit tayo. Negative 2 minus yan. Tama, 998. 1997, 0, 1,000, ayun, 0. Sorry, negative, negative, negative. So, ito ay positive. Pa-double check po ha kung tama yung sulat. Then 0, negative. Okay, after po niyan, isa-select natin yung pinakamataas. Then ratio. X na to, 3/2, 15/10, which is 3/2 din. So either of the two, pero mas preferred nating tanggalin kaagad yung artificial variable. Maalin naman po, walang problema dun. Okay, and then J, CB, and then B. And then X1, X2, X3, S1, S2, S3, then we have R, then right-hand side ulit, then 0 S1, 0 S2, and then ito po ay negative 3, X sub 2. Okay, after nyan, lalagyan ko ng A, B, and C. Ang C po yung entering variable, so C divided by 2 minus C/2. C/2, i-multiply natin sa 10. Ito po ay negative 10. Okay. And then, calculate na lang tayo. Ito kasi ang hirap guys magpipindot sa calcu eh. Pag ganito, isa-isa talaga. So, alpha A minus 10 divided by 2, 5. 5 alpha C. Next, alpha B minus or plus 5 alpha C. Next, alpha C
divided by 2, and then calc function 3, 1, 33. Negative 2, 38, 1 half. Next, calc 10, 2, negative 10, 0, 0, 1. Calc 5, 1, 9, 0, 14, 1 half. Calc 1, 0, 0, 1, 0, 0. Calc 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. Calc 0, 0, sorry, negative 1. Oh, sorry, ulit tayo. A is 0, C, negative 1, 0. 5, negative 5, 1, negative 1. 5, negative 5, negative 1 half. And then for the column R, calc 0, 1, 0, negative 5, 5, 1 half. Then calc function 15, 3, 33. 0, 48, 3 halves. After nyan, CJ ulit tayo. Okay, so ito mano-manuhin na natin. Negative 3 over 2, negative 3, negative 3 over 2, 0, 0, 3 over 2, negative 3 over 2, negative 9 over 2. Okay, and then ZJ minus CJ, negative 2 minus, okay, negative 2 minus 1.5, 1 half, 0, negative 5 minus 3 halves. Check natin. Negative 5 minus negative 3 over 2. Ayan, 7 over 2. Negative 7 over 2. 0, 0. And then ito po, negative 3 over 2. Negative 1,000 minus negative 3 over 2. Okay. Negative 998.5 and then blank. After nyan, not yet optimal. Again, less than or equal to 0. Not yet optimal. Gawa nitong isang ito. Okay, after nyan, ratio tayo. So ito x na. Okay. 48 divided by 38. So that's 1.2. While 3 over 2 divided by 1 over 2 is 3. So mas maliit ito. So yan, bilugan lang natin. After nyan, next table tayo. CB and then D. 0S1. X sub 2 na x sub 1, sorry. X sub 1 ay negative 2. Negative 3 ang x sub 2. And then x1, x2, x3, s1, s2, s3, and then r. And then we have the right hand side. Okay, A, B, and C. Nag-enter na variable ay si B. So B divided by, sorry. Bakit ka naging ganun? B divided by 38 minus B divided by 38. B divided by 38. Parenthesis, parenthesis, parenthesis.
negative 2, negative 1 half, sorry. 1 half. Okay, then proceed tayo sa calc. Alpha A plus 2, sorry, lagyan natin ng ganyan. 2 alpha B divided by 38. Then alpha B divided by 38. And then alpha C minus alpha B divided by 2 times 38. Then calc function ako, tinanong ang A, negative 2, 38, 1 half, 0, 1, 0. Then calc 0, 0, 1, 0, 0, 1. Then calc 0, 14, 1 half, 14 over 19, 7 over 19, 6 over 19. And then S1, calc 1, 0, 0. Okay. Then calc 0, 1, 0, 0, 1, 0. 1 over 19, 1 over 38, negative 76. Okay. Calc 5, negative 5, negative 1 half. 90 over 19, negative 5 over 38, negative 33 over 76. Then calc negative 5, 5, 1 half, negative 90 over 19, 5 over 38, at saka 33 over 76. Right hand side tayo. 0, 48, 3 over 2. 3 over 2. 48 over 19, 24 over 19, 33 over 38. Okay, so balikan natin anong answer. Medyo malayo pa. 4.5. Tayo ay nasa... Okay, hold on. 4.5 na tayo. Okay, sige, tuloy lang natin. So ito po ay CJ. Negative 2, negative 3. 2 times 7 divided by 19 plus negative 3 multiply by 6 over 19, negative 4 over 19. Then we have 0. Ito yung hirap talaga dito sa calcu. 2, 1 over 38 plus negative 3 multiply by negative 1 over 76. Okay. Equal. Tama naman. Next, negative 2 times 5 over 38 plus negative 3 times 33 over
Okay, 30 over 76. Okay, negative 119 over 76. Okay, and then the same lang din yung kanina. This one is, sorry, negative pala po dapat siya. And then ito po ay negative 10. Ayun. So ito ay 119 over 76. Then yung isa ay 119 over 76. Ito naman, madaling malaman kung may error ka na. Halimbawa, ito, may mga fraction na. So most probably may mali tayo dito. Okay, pero tuloy lang natin. Times 24 divided by 19. Tingnan lang natin kung mami-minimize pa mula sa 4.5 plus negative 3 multiplied by 33 over 38. Ayun, lumaki siya, 5.1. Okay lang. And then, ZJ minus CJ. Ito, 0, 0, negative 5 minus negative 4 over 19. Ayun, may isa pang negative 91 over 19. Then we have 0, 1 over, ayun, may 1 over 76 pa tayo. Double check ko to. Negative 2 multiply negative 2 multiplied by 1 over 38 plus negative 3 multiply by negative 1 over 76. Ayun, tama naman. So may isa pa uling table tayo. Okay, and then we have negative 119 over 76. And then ito naman ay negative na. Minus negative 119 divided by 2. Oh, sorry, divided by 76. Ayan, okay lang yan. Negative na naman to. And then blanco. So after nito, may isa pa uling table tayo. Kasi yung S2 ay hindi pa optimal. Okay? So ayan, medyo magulo na ang numbers natin. Ratio. So ito, we have 48 here. Then 24 over 19 divided by 38. 24 divided by 19 divided by 1 over 38 equal. Ayun, 48. So nag-tie sila dun. Okay. And then ito out na naman. So next natin gagawin is ito. Select na lang natin yung S1. Kahit naman X1 or ito. Walang problema dyan. Okay, after nyan, isang table pa. Gawin ko na lang siya sa Excel. Kasi masyado ng maraming. Okay. Isa pa, gawin natin CB. B. 0, 0. Negative 1,000. Guys, gagawin ko na lang siya dito ha. Kasi mahirap nang dalhin pa sa sa Jamboard. And then mas sure ako dito eh. Kasi prone sa error. Masyadong mataas yung risk ng error sa Jamboard pag sinusulat. 3, 10, 5, 1, 0, 0, 15. And then we have 33, negative 10,
9, 0, 1, 0, 33. 1, 2, 1, 0, 0, negative 1, 1. Okay, may kulang tayo. R 0, 0, 1. And then 3. Okay, so guys, okay lang ha, bilisan ko na lang to. Okay, negative 2, 0, 0, 48, 1.5, 1 half. So far, tama naman siya. Okay. After nito, ayun. I see, ayun. Gaya ng inaasahan guys, may mali nga tayo sa computation. Optimal na nga siya. Dito pa lang sa first table. So kung mapapansin nyo to, ayun yung error ko. Tingnan natin. Negative 3 multiplied by 1 half. That's negative 3 halves ito. Then negative 2 minus the ans. Negative 1 half yan. Ayun. Nagets? So, ibig sabihin wala na po tong table na to. Ito ay negative 1 half na. Therefore, optimal na siya doon. Nakuha guys. So, kung mapapansin nyo, isang error ng sulat, mali na kaagad. So, ito pa lang optimal na siya. And then, malalaman natin dito na ang x1, ganun lang pala kasimple ano, mali lang ang sulat. Ang x1 ay 0, x2 ay 3 halves, x3 ay 0, and then z optimal, negative. So that is 4.5. So kapareho dapat siya nitong nasa Excel natin. Questions guys? So ayan. So guys, isa yun. Mali yung sulat dito sa negative 1 half. Pero nakuha naman natin yung tamang sagot. Questions guys? Isa pa? Questions po? Hello? So once again, ito po ay dapat wala na. Kasi optimal na siya mula pa nung simula. Yung first tab, second, or first iteration natin. Questions po?
Guys, hello? Okay, so kung walang questions, so ganito yung gagawin natin. One is ito, babalikan natin. So next meeting, so ito po ay ipopost ko po dito. Ilalagay ko po siya under ng discussion recitation 3 natin. Okay po. So may initial na ditong problem solving. So dadagdagan ko na lang siya ng isa pa. So below problems using simplex method. Okay. Ito guys, paano ba? Sige, sulat ko na lang siya. Paano kaya siya ipipaste dito? Yun, hindi nagana talaga. Okay. Ga-upload lang po ako ng image. Screenshot ko lang siya. Okay, capture, save, yes. Capture. Okay. So guys, isosolve natin to next meeting ulit. Ano? Ayan. And then we have two problems dyan. Okay. Paano kaya ito i-delete? Ayan, two problems ang kuha. Hindi ko na ma-delete yung two. Ayan. So ito po yung third problem natin. Okay. So ang gagawin po natin, kagaya ng ibang klase nyo daw, pipicturean nyo daw po yung handwritten na gawa nyo. Ayan po yung isa-submit nyo. And then para po may evidence tayo na kayo po ay ginawa nyo mismo at hindi po galing sa iba. So you have to take a picture holding your paper. Okay po? Questions? Again, hindi po to Excel task, but definitely you can double check your work sa Excel. Questions? Apo. Ito po. Bali yung isa naman na solve naman natin, ano? Ito po. Ano, may error lang tayo nung simula sa negative sign. Okay? So, ayan. So, I think one more or two more problems tayo next meeting. Okay lang? Before solving this. Ito, naguluhan lang ako sa sample na to eh. Baka may maling sulat ulit. Okay? Questions po? So, you may check it sa recitation 3. Questions, guys? So, that is, edit ko lang yung due date nga pala. Kasi we'll be talking about that. So, next week. And the second. Okay. More questions po? Or since may time pa tayo, isang problem pa? Okay. Sige, isang problem pa. Minimization ulit.
Okay. Magandang problem. Ito. Okay, ito. May nakita akong maganda pa. And so we have 4x1 plus x sub 2 and then plus 2x sub 3 is equal to 9. And then we have 8x1 plus x sub 2 minus 4x sub 3 is less than or equal to 10. And then x1. Okay. So, ayan. So, una convert ulit natin siya sa standard form. So, max of negative z is equal to negative 2x1 minus 9x sub 2 minus 2x sub 3 and then subject to 4x1 plus x sub 2 plus 2x sub 3 again equal sign, so plus r is equal to 9. And then 8x sub 1 plus x sub 2 minus 4x sub 3 plus s1 is equal to 10. And then x1, x2, x3, s1, and r greater than equal. Ito madali-dali. Plus 0 s1 minus. Gamitin ulit natin 1,000. Sige, gamitin natin 100. Walang problema dun para maliit-liit yung value. R. Okay. And then, gagawa akong initial table. x1, x2, x3, s1, and then r. And then we have the right-hand side. Dahil wala ang constraint natin. So 1,000 r negative. Then 0 s1. And then we have here negative 2, negative 9, negative 2, 0, negative 100. Sorry, 100 nga pala yung ginamit natin. Ayan. And then we have 4, 1, 2, 0, 1, 9, 8, 1, negative 4, 1, 0, 10. And then CJ, negative 400. Baka magkamali na naman. Negative 200, 0, negative 100, 900. Then CJ minus CJ, negative 2 minus. So we have 398. We have, ano to? 100 minus 9, 91. 198. Pa-double check po ha. And then 0. Then highest, sorry, note natin, not yet optimal. Not yet optimal, isa-select natin yung highest. Then hanapin natin yung ratio. 9/4, tsaka 10/8. Alin po ang mas maliit sa dalawa? .25 versus
1.25. So, mas maliit po ito. Okay, after nyan, kikreate tayo ng bagong table. We have C, CB, B, and then i-retain natin sa 100 R. Mangyayari ito yung negative 2 x sub 1. And then we have x sub 1, x sub 2, x sub 3, S1, then R. And then we have the right-hand side. Okay, so ito po ay A and then B. So si B yung entering variable. So B divided by 8 minus B divided by 8. Yung multiply natin kay 4. Okay, so ito simplify lang natin A minus B over 2. Okay. Ito kahit na hindi ko na manual ko na lang to, ano. So we have 8 divided by 8, we have 1 divided by 8, negative 1 half, 1 divided by 8, 0, 10 divided by 8. Or ilagay natin 5 parts. Okay. Sorry, ito ay 1. Baka lang maguluhan. Next, dito naman, A minus B over 2. Okay, ilagay ko siya dito. Sige, calculate ko na lang. Alpha A minus alpha B divided by 2. Calc 4 and 8, 0. Calc 1 and 1. Okay, hold on. Calc 1 and 1, 1 half. Calc 2, negative 4, 4. Calc 0 and 1, negative 1 half. Calc 1 and 0, 1. And 0 is 1. Then calc 9 and 10, 4. Okay, after nyan, sa pa uli, CJ. So we have negative 2. Okay, 5th. Sige, calculate natin. Negative 1. Ano ba yan? Negative 100 alpha A minus 2 alpha B para mabilis. Then calc 1 half 1 8. 50.25. And then calc 4 negative 1 half negative 399. Okay, ano to? Ano kaya yun? A, 1 minus 0 minus 1 half. Okay, so negative 1 half. Calc, negative 1 half, 1 8, 49.75, negative 100. Calc, 4, 5 over 4. 402.5. After nyan, ZJ minus CJ ulit tayo. Negative 2 minus 2, 0. Negative 9 minus 50. Negative 9 minus 50.25. So it's a negative number. Negative 2 minus negative 399. Ayun, 397. Negative 49.75, 0. After nyan, may positive. So not yet optimal.
And then another table, CBB, sorry, ratio mali po na pala. So ratio, so ito x na, ito ay 4/4 is 1. So matic na itong table, itong first row ang ating isa-select. And then siya ay mangyayari x sub 3 which is -2, -2, x sub 1, x1, x2, x3, s1, then r. Then we have the right hand side. Okay, and then equation ulit, a and b. So yung b natin is a divided by 4 minus a divided by 4 multiply by -1/2. Okay, then calc function tayo. Alpha a divided by 4 alpha b minus alpha a divided by 8 or dapat plus siya. Okay. Alpha b del hindi siya gumana. Alpha b plus del ayun. A ito po. Okay, calc ako 0, 1, 0, 1. Calc 1/2, 1/8, 1/8, 3/16. Then calc 4, -1/2, 1, 0. Then calc -1/2, 1/8, -1/8, 1/16. Then calc 1, 0, 1/4, 1/8. Then calc 4, 5/4, 1, 1 at saka 7/4. After nyan, CJ ulit tayo. Okay, we have -2. -2 multiplied by 1/8 plus -2 multiplied by 3/16, -5/8. Okay, and then we have -2. Ito ay negative. Palitan ko na lang siya. Ito mangyayari -1. Ito po. And then, lalagyan ko to na negative sign. 1/8. Then, -2 multiplied by 1/4 plus -2 multiplied by 1/8. -3/4. Then, -2 multiplied by 1 minus or plus -2 multiply by 3/4. -7/2. And then Cj minus Cj, 2, -2 minus -2, we have 0. -9 minus -5/8. Okay, -67/8. -2 minus 2, 0. -1/8. And then lastly, -100 minus -3/4. It's -99.25. So lahat sila ay negative. So less than or equal to 0, ibig sabihin masasabi na natin na optimal na siya. Then we have x1, x2, x3. Ang x1 natin, 7/4. x2 ay 0. x3 ay 1. And then we have min z equal, ito po, 7/2.
Double check natin sa Excel. Okay. So x1, x2, x3. Oops. Dito natin ilalagay yung ating result. Objective 292 equals sum product. Okay, and then we have cons 1 hanggang, ayan, we have 4, 1, 2, oops, 1, 2, equal dapat siya sa 9. And then we have 8, 1, negative 4, siya dapat ay less than or equal sa 10. And then 1, sorry, 1, and then 1, greater than equal, 0, 0, 0. And then data, solver, minimum, select natin, then add, ito ay dapat equal sa 9, add ito ay dapat less than or equal dito. Itong lahat ng ito ay dapat greater than or equal dito. Then okay, simplex, solve, 1.75, 5.5. 1.75, check natin. Ang result natin is 7/4 equals 7 divided by 4. That's 1.75. X2 natin is 0. 7/2 equal 7/2. We have 3.5. I think ako ang may mali doon. Ulitin ko lang to. Kasi 7/2, ano? Ulitin ko lang yung pag-solve na yun. Negative 2 multiplied by 1 plus negative 2 multiplied by 7/4. Ayun. Mali nga ng sulat ulit. This should be 11/2. 11/2. Okay? So, 11/2, that's 5.5. Questions? Nakuha po? Oops. Questions po? Questions, guys? Questions? So, again, guys, may isang problem tayo na iwan for today. And then, another one for recitation natin next week. Okay? So, once again, guys, November 2, that's the due date. So, ito po, hindi po acceptable kasi 1 week. Hindi po acceptable yung late. Okay? So, again, nakalagay po dito, I'm not allowing late for this time. Okay? Questions? Questions, guys? Okay. So, we're good. And then, ayun, nakashare na naman sa inyo itong Jamboard natin. Sorry. Share ko lang sa... Okay, share ko siya sa inyo sa Messenger. Okay pa?